Hello mga bay, kung nakikita ninyo, nandito ako ngayon sa aking opisina. Ito ang kusina. Gusto ko lang magdagdag doon sa post ko kanina na kaagad namang nag-trending tungkol sa ating mga OFW na mga OFW sa buong mundo, kung saan lahat ng kurso ay atin ang inangkin. Idagdag ko lang na ngayon ay isa akong mananahi. Walang masabi ang mananahi dito, kasi sila gumagamit ng totoong sinulid. Samantalang ako, ito ang ginamit ko. Yung stick na ako pa ang nagtasa-tasa dito. Nagtasa-tasa dito. Naalala ko tuloy, nung grade 1 pa ako. Hinati ko yung lapis, sundang pa yung pangtasa ko kasi wala kaming kutsilyo. Ay, ano ba yung sundang itak? Kasi wala kaming kutsilyo, puro sundang ang gamit namin noon, tsaka yung lampas. Gusto ko lang idagdag na sa mga oras na ito. Ang kurso ko ay classmate o kaya kamag-anak ng pagiging doktor. Kaya bilang isang doktor, masyado nilang torture ang manok dito. Lagyan ko ng sibuyas sa loob. Tapos yung itlog nilabas na, ibalik ko na naman sa loob. Tatahiin ko ngayon gamit ang stick. Kaya bilang isang doktor, meron lang akong mahigpit na bilin sa inyo. At mahigpit na payo na sana yung mga may maraming mga pera dyan, o kaya kahit walang pera pero naaawa doon sa mga taong nagmamakaawa na umutang, please lang maawa kayo sa kanila. Kasi pag pautangin mo sila, magkakaroon sila ng sakit na amnesia.